Welcome to Sibya I.T with Kuya JT. It is the 21st of September 2020, martial law celebration anniversary. September 21st, 2020. Diri nato sa kuan makaigsunan sa Sibya I.T with Kuya JT episode number 13. Natingaman ko nga naman yung atong kuan. Ano may atong relax sa gamay ano ni siya. Okay. Okay. Right, so don't forget to subscribe. Dire. Don't forget to subscribe and here subscribe to YouTube and Facebook. Okay ba? Basa ba? Okay. Episode 13. Okay, what did mabantay no? Episode 13 ita sa CBIT. Now, daghang nangutana biya nako sa una. Kuan ko no. Unsay akong computer setup. I think ako na nang mention sa una akong computer setup, pero akong desktop, ang laptop. Kaya akong desktop, principle na ko is not the latest model. Ang mga components, not the latest model. Usually 2 years old model. So by this time, 2 years na gikan sa States. Kung yung actually of 2 years old gikan sa States, the next year nas Pilipinas, 1 year after, ako pa nito. So in effect, murag maingon nato nga ang akong system is 1 year after sa pag-debut sa Philippines sa maong mga system. Now, of course, sometimes 6 months na diri sa Pilipinas. So it's 2020, so most of my components are those that came out in 2018. So muna siya general idea. 2018 migawas sa US, sa Philippines mabot ng 2019, 2020. So you can say my setup is 1 year late compared to the Philippines, my introduction, o 2 years late compared to sa United States introduction sa mga components. So dili ni siya high end, dili siya, it's not the latest and the greatest. Ako di kay kugunahan ng latest and greatest, especially with respect to technology. Okay, dali kay mo depreciate technology niya. Mas may nang mas stable and cheaper. For me, it's value for money, VFM. Value for money, VFM. So I can share with you. Actually, kan nasluyo na to background. That's my computer system. Ako lang hindi ko video, slow down lang ako. That's my computer system. Now, tanaw na to og nag-chat na ba mo? Ano ni? Okay. Libog ng bata ni God. Sa IT, dari. Okay. Okay. So I hope kuan mo dia makaigsunan, no? So again,
this is my right hand. I hope wata mabali ha. So right hand, my right hand to your left hand, my left hand to your right hand. Bata mabali. Okay, so namo nag-text na kung saan akong system. So I will try to share with you the photos sa components. Ako saning tan-awon asa ni dapit ang mga photos magkaigsuran kay duger ato nako. Kuan, gi-take ang photos. I would like to share this with you. Na ba itong mga photos? Okay, I will share. Sorry sa okay, anyway, I'm sure na may mga questions that you can post your questions to me. I'll try to answer it, but unsay mga topics nga inyong gusto i-discuss siguro for the next time. Di siguro instant nga tubag ko sa inyong question. Remember, although I am an electronics and communications engineer, I'm not really updated so much about technology, but I keep myself abreast of new technology. Nano ko sa internet, news, Google, mga technical, it's natural for me na magbantay ko so development sa software, information technology, development sa mga industry development. Okay, yeah. Say tanaw na ko itong asa pa itong uban mga pictures ng taigsunan ko sa tukit a long time ago ang pictures. So in the meantime, antag mga news sa technology.
Okay, so mga kuan, pa akong kita na asa to mga pictures ha. Sorry lang kay magka-extra na. Kay na kuan na nawala to basa to dapit. Sa to dapit tong kuan na mga picture. Okay, akong gabita. Sorry. Adit lang mag-extra na. All right. Kapasa mo ni Ron. Okay. Sa technology news makaigsunan si Trump na mo ay nag-push nga ibaligya gyud ang TikTok. He has approved a deal for the purchase of TikTok. Unya karon ang TikTok, ang WeChat gipang download na sa mga Chinese Americans or Chinese in America in the US ahead sa pagban niini. Kay ang kuan ra ba ang WeChat mo ni most popular, I think mura na siya WhatsApp ang WeChat, mura siya kanya, and with WeChat you can buy almost everything. Okay, so si President Donald Trump ning ingon nga naka-approve na siya sa deal. Ang deal gikan sa parent company sa TikTok kinganlag ByteDance o sa American software company nga ginganlag Oracle, of course kay latag ko sa Oracle. And so murag dili na iban ang TikTok in the US App Store sa let's say Google Play app o sa Apple Store. ByteDance will continue to be the majority owner under sa agreement ngayong kaproban. Di ba yung siya di siya mo aproban? He has approved the deal in concept. I have given the deal my blessing. If they get it done, that's great. If they don't, that's okay too. Ang maong deal mo appeal pod sa Walmart. I think that's okay, nakuha atong sound. Okay. Libog mo sa tani itong kuan. Sit up sa high. Makalimot activate sa sound. Ay, wani mo sab na ko ang restream. Sige lang. Next time. Okay. Alright, so tanaw na itong kinsa na yung nasa restream karon. Okay. Sa listening kwanta kita pay production ni Gia kita pay kuan. Okay, at sarap. Wala na tao. Okay, Zan. Where are you?
si Donald Trump ni approve na. The deal will also include a $5 billion fund for US education, though he did not say which companies would be making the payment. Trump has previously expressed a desire sa mga companies to make a payment to the US Treasury, but was surprised when he was told such arrangement would be illegal. Naanan po Trump pag-pay off ba? So, illegal na. Trump's blessing comes hours before restrictions from the Commerce Department were set to take effect nga mo tangtang unta sa TikTok gikan sa mga app stores including sa Apple o sa Google App Stores. White House declined to comment. ByteDance will continue to be the majority owner of TikTok under the agreement, although ang ipasabotan na nga it will be totally controlled technically. The software ang servers will be controlled by Oracle and Walmart. Ang Oracle will have 20% share sa TikTok cumulative. Okay. So, I hope okay na niya. Okay. Ano man dapat sa beginning episode 13. Okay, so anyway, asa naman itong mga mangita ko diri sa mga photos yung kaigsunan sa components. Anyway, as I mentioned to you, old models akong gipangkuha. So, ang akong CPU is an i7 8th generation. Delete 9th generation is not also i9. It's i7 na may i9 nga bago. i7 8th generation. Sa tanong asa ni the Petron. Ang akong among ko photo sa tugot. Asa naman ni ron? At alam mo na pakita magkaigsunan sa kuan. Nasa my notes. Okay. So kini mo ni ang unahon nato ang photo nga nakita na ko diri, ang case. Mo ni ang case niya. Ito ni siyang ano ba ni? Saan ni? Books. Aha, images. Okay. Kuan kayo. This is the karaan. So, sorry lang kayo magkaigsunan o dili ni siya kuan yun. Okay, and rotate. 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 Then crop. Ito siya i-crop na rin magkaigsunan. Crop na siya. Okay. Save na siya. Okay, atong i-share niyo sa screen. Okay, ang
asa man yung kuan ani, asa man yung itong browser sa photos kini. Alright, browser sa photos, saan ka, browser sa photos, go back, saan naman to, photos, browser, properties, photos, tara, Microsoft Photos XC, ano ba? Kini, gawas po deh. Hindi ba ka magawas? Okay, filters, properties, yes, Explorer, Viber, ayo, photos. Hindi ba ka magawas? Ito sa kono siyang konon be. Ito sa siyang, yes. Ano? Okay, usahay ko ano siya. Tapos na? Okay. So, this, muna akong case magkaigsunan. Simple na siya case. It's an old model, 2018 model. This is thermal take. Kita nyo niya. This is a photo of the box. Muna rin kayo naklaro ang thermal take P3TG. Sabot TG tempered glass. So, kining nader is gawas niya. Siya na say tempered glass nga cover. Tempered glass. Tempered glass. Kuha na siya. Snow edition. Sabot na snow edition ang puti. Puting edition. Of course, kanang naso din na kanang mga, okay, this is the graphics card. This is the fan. Wala labot na nagpalit ni mo. Nya kini CPU ani labot backup na. Nya kini power supply des ubos. Kini sa ubos power supply wala labot. Kini ang cooling fans, radiators. Kini ang graphics card with cooling fans. And this is the CPU. And this is the power supply. Wala labot, wala appeal. It's just the case. This one with the riser card kanina this ubos. Riser cable. So, kuha na siya. Mana siya ang thermal take ang brand is the tempered glass edition. So that's TG for tempered glass. Core P3 tempered glass snow edition. So what ni siya cover kini na skili dire, open air ni siya, so open to dust. So kining cover sa taas mura siya glass sheet ra siya, tempered glass sheet.
Okay, sorry makaigso na. So, atong mhm. Asa ni ang kung Tira. Ari sa yes. Okay, kana sa luyo mo ni siya gikan sa website sa thermal take, and I hope maklaro na ninyo. Di maklaro. Nako as likod nako no. Ato ni shall we move it? Move ito gamay ha. And where is it? Okay. So, ato ni experimenting with the technology. Asar ka. Tara. It's the window. Iwa na ako ng full size. Okay, kung full size na siya, tanaw na ko ha. Full size niya sa dinasan. Full size na ninyo. Hindi po basa kayo na usloyo. Ito. Okay. So, mali siya. Is the Core P3 TG nga case. Open frame at can support ato standard standard ATX nga motherboard, no? So, click to span. So wala siya. I hope you can see it. Maklaro ba? At siguro what I'll do is will move the window. Eksperimento pang mutani good. Move the window here. Move it here. No more good. Lain mo good na one. Now move. This one we move up there. Okay. So, yeah, more klaro na nagamay. Okay, so that is the case. Thermal tripping. Ang kailangan ko ani kay open air. Di ko itong problema rin cooling kay hindi siya sirado. Siya sirado. It's an open air. Yeah. So this is the Core P3 tempered glass edition, open frame chassis, and then line color. So 320 mm size, 12 volts RGB front fans, and a standard 120 mm rear fan are included. Sa apil na iyang RGB fans. Mag-exo na. So again, tanawa na siya. Remember, why labot? Hindi palit ni mo. Why labot ng graphics card? Why labot ng water cooler? Why labot ng power supply? Ang kuandra. That's just the... So this is the... Okay. Muna siyang case. Alright. So, and then... tanaw ka na niya. Ipon ka ng luyo. So this is the grabe ang power, 1200 watts. Ako 850 watts na. It has a tempered glass with a stunning view. Ako na hindi ko niya mag-explain because I want you to know what is out there, what are available out there. Ano yung mga klase ron sa mga cases nga dili ni pang kuan ha. This is not for students or kanang kuan.
This is not for student because these are expensive cases. Expensive relatively for a student. O professional ka na kay sweldo, you can afford to buy. You gift yourself with a case. Di ba? So, okay na. Pero kung estudyante ka, nga nagsali ka si mama allowance, ayaw to ang paggastuhan inyong mama papalit og case nga nani. Kaya presyo ani paparehan sa CPU itself. So, tempered glass with CPU ra, dili computer. So, an open frame glass, so na siya glass. Tanawa, kung makita niyo sa kilid, ang glass niya. Sa three-way layouts. Okay. Pwede nimo users kang hang it on the wall as decoration or take it wherever they want and display the nice build vertically or horizontally. Pwede nimo i-vertical, pwede nimo i-horizontal ang iyang orientation. Nya, pwede po nimo ibitay sa wall. Ibitay sa wall, nindot na color kung ibitay na sa wall. So, here, gitagaan tag example niya. Motherboard, na dire. You could ATX, ETX, Micro ATX, Mini ITX. Then you have the VGA card. Pwede dire. This is the portion, if you can see my mouse, this portion here. Kanina tulo, 1, 2, 3 nga gagmay nga fans. May VGA card. Pwede na siya. Na with reservoir and radiator, without reservoir and radiator. Pwede. Na siya marag attachments. And then power supply units. Maximum length na is 200 mm here. Power supply unit, gabihan ng 1,200 watts in warm aircon. Unya, maximum height 180 mm. Maximum height niya 180 mm. Pwede ka ano ba? And then ideal siya for a liquid cooling solution. Kung what liquid cooled ang imong kuan system. So, in this case, kini may original, nya kini may liquid cooled. Na siya mga PETG. Polyethylene type niya, PETG. Diba? I-bend na nimo, initon na nimo i-bend. So, ngari ang cooling. Ang liquid ani magsugod ni siya na reservoir para sa CPU, na reservoir para sa graphics card. Graphics processing unit, GPU. So, ngani ang tubig, oh. And ideal liquid cooling solution. So, dismantable modular design. So, muna yung mga items niya na makuha nimo. Ang advantage ani niya kay depende, pwede kag duha ka graphics card, duha ka external graphics card. So, daghan siya mga options. Ang uban ani di nimo magamit, ang uban magamit nimo. Kini mo ni siya para sa ports. Kini mo yung footrest or foot standee. Kini siya ang yung mga rubber grommets. So, daghan siya mga add-ons. And wall mounting usage, pwede nimo i-wall mount na siya mga holes daan, daghan kay walls. The bracket is not included, pero pwede na kang palit og brackets. So, it's an optional feature that wall mounting parts are not included. Okay, so, magpalit ka wall mounting parts. And then, radiator support list, pwede ka 200 mm nga radiator, duha ka buok. Pwede ka o 360 mm, tulo ka buok. Pwede po 420 mm nga tulo ka buok nga radiator fans. Pwede sa ka mo palit o radiator fans mismo sa Thermaltake na brand. Okay. Muna siya yung mga tuwan sa P3. So, ang Snow Edition, ang white Snow Edition. So, muna siya nindot ki siya tanahon o gabi kung colored na siya. Now, remember, again, appeal siya tulo ka kuan. Tulo ka free nga radiator fans. Siya, Thermaltake. Now, daghan nga style of cases, sus na yung nga case nga. Ganahan kayo ko katong J5 ba to? Anyway, muna yung specs. It's a mid-tower type. The model is Core P3 TG for tempered glass. Naman po yung delete tempered glass.
So pwede siya duha ka drive base, 2 by 3.5 or 3 by 2.5 niya. Ang hidden niya sa sod is 2 by 3.5 or 2.5 na drive. Okay, so pwede ka makakuha duha ka drives or 2.5 na drives, tulo ka wireless drives. Expansion slots 8. Ang motherboards pwede siya mini ITX, micro ATX o ATX. Ang ATX is 12 by 9.6 inches ang form factor. Ang iyang I/O ports available sa iyang katong frame niya, USB 3.0 anya 2.0 HD audio. Okay. Kini siya ang mga ports, but ngadto na ginas motherboard makakuha kag pilagi actual nga available. And then you have radiator support, left side radiator support, fan support, radiator support, lain ang fan, lain ang radiator nila. Yeah, clearances 180 mm and siya. Power supply length 200 mm. Siya, thermal take katong ganahan ko. Of course na mas mahal ni. Kaya kini mga 2 years old mo ni na po'y P5, no? Na po'y P5 nga model. So, man siya. Tanawon siya nimo, this is with the installed CPU and motherboard and liquid cooling. Kini siya without the installation. Ang case na siya. Ang dark na siya, kaya ang dark sa gawas na kini siya nakita nyo sa gawas ko ni siya kanang ang tempered glass. Okay, mani side view, mani tempered glass diri nga portion. Yeah, kiri mga tubangan ni siya. Side view nga tubangan ngari ang power switch, external nga mga USB slots. Okay. Reset button, headphones, microphone. And muna butanganan sa mga expansion slots na siya. Diri ang power supply. Katakilid na. The other side, sa kilid, muna siya. Butanganan sa mga expansion slots like GPU card. Muna siya ang right hand, kini siya to. Muna siya ang tempered glass niya, kini ang case. This is isometric view. So kini may butangan dapat kini nga portion here, if you can see mo ni butangan sa radiator fans. Kini mo siyang power switch diri. Mo ni mga USB ports. Headphones, microphone, reset switch. And then kini nga sa kilid nga murag dark man ang tempered glass. And then sa ubos diri na butang din na ang power supply units. Okay, now this is black. You can buy the white or the snow edition, and this was ngari nga portion diri kini sa likod og wall mount ka ani mga screws para sa wall mounting. And one siya ang view kung na installed ka mga components, especially with liquid cooled. Okay, so mana ang case makaigsunan. So sorry na lang kay murag wata ka tingnan ni ang uban nga photos wala pa, pero murag sa tong oras anyway. And I'll just show you, for example, saan siya. This is before we go. Nagpakita ninyo ang okay. Kita ninyo ang asa niya. Okay, transition. Ano mo updates? Photos.
Okay. All right. So, mag-usab-usab ang color. This is the setup kung makita ninyo. And okay, this is my setup kung makita ninyo. Red na siya, pero you can change the colors na remote control nga. Sagara ng mga RGB light na may remote control. Na gani remote control ng Christmas lights. So this is my setup karon. Mo ni computer ang gigamit sa broadcast. Kini siya. This is the color. This is my setup. So ang tempered glass kini diri sa gawas. Kining kuan man ni fans, kining radiator, kining tulo. So instead of dito sa sud na gawas kita kilid. Kini ang graphics card wala na gitangtang ang cooling fan sa graphics card. Gilis din siya o graphics water sink, liquid sink. Okay, so ano siya kita kilid na siya. Wala ko ni wall mount but kita gipuan sa ibabaw sa lamisa. That's how it looks like. As I said, you can change colors. In this case, okay. Refresh. Asa may refresh na eh. Okay. Alright, so man siya ang view kung ano siya. Kung blue ang color. Again, you can change the color. Almost all RGB lights sa computer na remote control. So this is the close-up. Kining nakita nyo XPG. Kana XPG dia. Okay, ning XPG mo ni ang memory cards. Kuan ra ni. Tag 8 GB ra ni, 8 GB so 16 GB ra ni tanan. Na RAM, XPG cards. Unya kini may CPU here. Unya ang motherboard kini sa Z370. Mani ang motherboard na so yung makita ninyo. CPU kini. Muna siya ang memory card. No? Ang kini matubong liquid cooling system. Mani close up sa akong system. Again, 2 years old ang model. So it's not the latest and the greatest. 2 years old para bubarato siya. I will discuss the other components later on. Katong curious ba? Kaya na may uban ninyo curious. Say ko na to. Okay, tempa. Curious, no? So, that's the blue light. Now, kato ganina ang pita, ang red light. You can have a blue and a green. Again, ang mga lights karon nagpalit nimo na remote control. Nya, barato na siya. Hindi na siya expensive ang mga lights. Nya, porque tao din na siya din na. Anyway, salamat sa iyong pag-uban ka na ako magkaigsunan and I hope na pamuniya. At masahan niya mga messages nga wala ko mabasa kaganina. Okay, asaman ni. Mayong madag-umong wanon kahapon na Kuya JT kasibya diri sa Buisan. Francisco Pilago, Cesar Ibanez watching from Bulacau. Cesar Ibanez, I had AMD dual core CPU and gigabyte motherboard with ATI Radeon and it lasted for more than 10 years. Gabi no? Grabe kaya sir, dual core. Mo lagi na kung magamit ka school purposes. O di gina siya kinanag si Klein Maverick Bentulan aminaw deron
Hindi ka, Klein. Huwag ka lang lingaw dia, Klein. Magsiri kag paminaw ko ano. Paminaw si mo angkon. Kung gusto mo magpa-build o computer, magkaigsaran nga ito mo ni Klein Maverick. Kay, kung ano siya, tagaan mo niya yung special price. Para mag-kit mo, tagaan ka niya yung price, magkaigsaran. Klein Maverick Soltaire, kung ano niya, forward yung number, inquiry. Ni Klein. Casing pa lang, mahal 8K more or less. Casing, sabihin ba ng 8? Barato naman siguro ng casing. Very informative, gaya ni Cherry. Adi ato rin ng piece by piece. Remember this. Dili mahalo nga models sa mga old. So mga 2 years old, 2018 nga models ang akong gigamit because the prices over the last 2 years niubos siya. If you go for an i9 CPU with 9th generation or Ryzen, sa na mga bagong models, Ryzen 7, 9, so ito na i-discuss niya, pero mas mahal na sila, kaya mga brand new na sila, so I don't go for the brand new. Okay, so thank you and good night, good afternoon. Salamat sa yung pag-iguman ka na kung magkaigsanan kini si JT Benz. JT Benz sa episode 13 sa September 21st, 2020 sa Sibya I.T with episode 13 sa September 21st, 2020 sa Sibya I.T with Kuya JT. Thank you and good afternoon.